Walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang. Ito ang Saksi! Saksi! Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Duterte, ipagpapatuloy pa ba ang pagtulugsa sa droga? Ibabalita ni Doris Pregon. Nandito po tayo ngayon sa Malacanang upang kausapin natin ang spokesperson ng ating Pangulo. Totoo po na hindi pa titigil ang pagsugpo ng droga sa ating bansa dahil marami pang... At yun lang po ang aming nakuhang interview mula sa ating spokesperson ng ating Pangulo at si Doris Bigornia. Sa pagtipas ng mga akto, patuloy ang pagpapang sa mga akto. Kaya ngayon, kamustahin naman natin ang kalagayan nila ngayon. Tina Sanchez, pasok! Nandito po tayo ngayon sa Marawi City upang panayam ang mga sundalo ng kaligtas. At sir, ano po ang kalagayan ngayon sa Marawi? Sa ngayon po, medyo hindi na po kagaya ng dati na sobra talaga yung pagkutupan dito. Pero malapit na po nating makuha ang mga success, mga estimate po, mga 10 na lang po ang nasa grupo ng mga ISIS. So, dapat po talaga kayo mag-ingat. Patuloy po kami nagdadasal para sa iyong kaligtasan. Naway ang ating Panginoon ay palagi na sa ating tulad. At sana po magdasal po kayo dito sa Marawi para po lahat po ng mga tao dito ay masave po, pero malapit na po nating makuha ang Marawi. Laban lang Pilipinas. At ngayon po, mga kababayan, nangangailangan po kami ng mga inyong dasal para sa Marawi City at mga sundalo. Corena Sanchez, nagkukulat. Dumako naman tayo sa showbiz balita. Ito nga ba ang sale? Angel of Sin sa pagbabash ng kanyang fans sa kanya. Take it away, Gretchen Pulido. Dito pala tayo ngayon sa set ng Laguna Sangre upang marinig ang mga pahayag tungkol sa cyberbullying. Nagkaroon na po si Angel. Ano po ba masasabi niyo ngayon sa mga usap-usapan tungkol sa cyberbullying? Siguro na misinterpret lang yun ng mga fans ng mga Catherine o ni Catherine Bernard. Alam niyo naman na me and Catherine is a good friend and I already treat her as my sister. So, set kami dito sa Lalo na Sangre, kaya wala akong rason para siraan si Catherine kasi mabait talaga siyang bata. Siguro na misinterpret talaga ng mga fans. Sir? Oo nga, I heard a lot of mga balita na ganyan. But kami dito sa set namin, we're just really a family kasi. At buo-buo kami dito kahit ako ang kontrabida doon dito sa Laguna Sangre. But still, iba kami dito eh. It's like a family. Kaya hindi nyo alam kasi kung ano nangyayari sa set. Tapos sa TV, it's like mga tao kasi gumagawa ng mga set balita. Gretchen Pulido, nag-uulat. Back to you guys. Susunod sa Saksi. Napaparating. At sa dito naman sa... Ano nga ba ang lagay ng panahon sa Pilipinas? Nurse magsasalita ukol sa kanyang nakita sa Las Vegas shooting. Napakahindig ang pangyayari dito sa Las Vegas. Bagong movie ng The Sacrifice, nominado sa World's Amazing Movie. Gusto kong mailigtas sa mga bata. Kaya ako Lahat ng yan sa pagbabalik ng Saksi. Pag 3 pataas, mag-Bonagit Preschool. 3 plus pag 3 pataas, mag-Bonagit Preschool. 3 plus. Kaya moms, mag-3 pataas na sila. Bigyan sila ng Bonakid Preschool 3 Plus for a triple boost advantage in growth, energy, and immunity. Pag 3 pataas, mag-Bonagit Preschool. 3 plus, batang may laban. Alamin natin ang ulat ng panahon ngayon. Kuya Kim, pasok! Ito naman ang ating winter forecasting sa Luzon, sa Metro Manila. Huwag makalimutan, magdala ng payong,
kasi may malakas na ulan na paparating. At dito naman sa Visayas, sa Cebu may katamtamang ulan na paparating. Dadapo naman tayo sa Mindanao. Sa Davao naman, huwag kalimutang magdala ng payong kasi ang init ng panahon. Huwag kalimutang mag-inom ng tubig. Kaunting kalaman, may nagsasabing kung sino ang kasama mo sa ilalim ng blue moon ay siya na ang makakasama mo habang buhay. Kung naniniwala kayo dito, maghanda na para bukas dahil may magaganap na blue moon. Ito si Kuya Kim na nagsasabi, ang buhay ay weather lang. Maraming salamat, Kuya Kim. May bagong balita, The Sacrifice. Kausapin natin ang casting. Live from Las Vegas, Nevada, Julius Babaw. Mga kapamilya, nandito tayo sa Las Vegas, Nevada upang kausapin ang mga Pilipinong nagdala ng pangalan ng ating bansa, ang Pilipinas. Kasama natin si Vito Mendranes at saka naman si Constancio Aquino para sa kanilang movie na The Sacrifice. So, Miss Constancio Aquino, ano nga bang ibig sabihin ng movie niyo The Sacrifice? Ang ibig sabihin ng movie namin, The Sacrifice, ay isinakripisyo ko ang aking buhay para sa mga bata. Dahil may dumating na isang lindol, gusto kong mailigtas ang mga bata. At sa gitna ng lindol, ako ay namatay. Sobrang emotional pala ng movie na to. Mr. Vito Mendranes, ano ba yung feeling na kayo ang nagdala ng pangalan para sa pelikulang Pilipino dito sa Las Vegas, Nevada? Proud po kami na kami yung nadala dito sa Las Vegas. Kasi sa karamihan ng tao, kami pa ang nabigyan ng Opportunity. So, let's plug your movie kung kailan to papanoorin. Panoorin niyo po ang The Sacrifice. So, The Sacrifice movie po, this September 10, 2018 na po yan. Maraming salamat po, Mr. Vito Mendranes. At saka, good luck po talaga na sana magawa ng Pilipinas sa World's Amazing Movie na titulo. So, yan. Go back to the studio. Mami Coco, tong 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 tong, pagulong-gulong, pakanan, kaliwa. Si baby ay malikot, mahirap, mahuli ang diaper di masuot. Dapat insta-suot diaper, Mami Poco Pants. May double stretch super waist, kaya 1, 2, 3, insta-suot. Absorbs up to 5 cups, iwas leak. Para tuloy ang laro, insta-suot, Mami Poco Pants. Unicharm. Las Vegas shooting. Ano nga bang nangyari sa gabing yaon? Kausapin natin si Diane Castillejo. Nandito po tayo ngayon sa Las Vegas, Nevada upang kausapin ang isang Pinoy nurse ukol sa nangyari sa Las Vegas shooting. Miss Perfect, Mabuti, ano po talaga ang nangyari sa Las Vegas? Ay kabayan, talagang napaka-hindik-hindik ang nangyari dito sa Las Vegas. Alam mo ba na meron tayong 50,000 ang namatay at 500 ang sugatan ngayon. At ako po ay humihiling sa Panginoon na hindi na madagdagan ang patay at mga sugatan dito sa Las Vegas. Akalain mo nung kahapon, umuwi na kami ng mga co-workers ko. Tapos bigla na lamang may mga putukan at may mga nagsisigaw ang mga tao. Maraming salamat, Ma'am Verbal. Ito si Diane Castillo, Las Vegas, Nevada. Ngayon naman, kumustahin natin si Tita Winnie sa palengke. Hello, Tita Winnie! Kumusta ka na dyan sa palengke? So nandito po tayo ngayon sa palengke ng Marikina City at Ito yung mga imported apple, orange, grapes, pears, or mga iba dyan. Kasi sa ibang bansa yun, import natin, mahal talaga siya kasi magbayad naman tayo ng tax. Yan. Yung mga Philippine product lang, like saging, lansones, magustin, yan eh. Mura lang siya. malaki po ba ang naitulong na napunta sa iyo ng mga Una mo, syempre ako pinagtapos ako isang anak, picture na siya ngayon. Doon sa ibang bansa. Nandito tayo sa isang pabrika ng paggawaan ng mga kahoy. Kaya kakausapin natin ang may-ari nito kung ano ang sikreto ng malago niyang negosyo. Siguro para sa akin ay
sipag at syaga at pagdadala sa mga tao, kailangan yun. At saka panalangin din, syempre, hindi mawawala rin yun. Ito si Ato Maralio, Winnie Cordero, nag-uulat. mga estudyante ng Filipino majors, gumawa ng balita. Ito ang bloopers. Take it away. Girvin Capude, ano ba talaga ang nangyari sa Las Vegas? Ay alam mo ba kabayan, talagang napakahindig ang pangyayari dito sa Las Vegas. Ayon sa statistics, ayon dito ay mayroong at nakalain mo nung pauwi na ako noon, kami ng mga ka-workmates ko, tapos bigla na lamang may mga putukan, talagang napaka So, nandito pala tayo ngayon. Kasama natin si Richard Gutierrez upang marinig ang kanyang payo. Kasama natin si Richard Gutierrez upang marinig ang kanyang payo. ayun. Sa Davao naman, huwag kalimutang Magdala ng payong. magdala ng payong kasi ang init ng panahon. At huwag kalimutang mag-inom ng tubig kasi maubusan ka ng tubig. Ito si Kuya Kim na nagsasabing ang buhay ay weather lang. 4, 3, 2, Ito si Kuya Kim na nagsasabing ang weather ay weather. Weather lang. Balik! Peter ay buhay-buhay lang. Ito, 2, 3, go! totoo po. Tsaka! So, nandito po tayo ngayon sa Marawi City upang interviewin ang isa sa sundalo na nakasurvive sa gubat. Upang panayamin ang mga talaga kayong mag-ingat. Kaya sa inyo dyan, kung meron kayong mga kahoy sa bahay, gawin na ninyo tong negosyong to dahil napakagaling nito, bongga! Ang masanas pala ngayon ay 25 pesos na at ang Mangustin. Walang pinoprotektahan. Sir Gretchen Fulbright. Magandang umaga sa inyo mga kapamilya. Nandito tayo sa Las Vegas. Mga kababayan, 83 days na lang, Pasko na! Jingle bells, jingle all the way. Ang kinikilingan, Walang pinoprotektahan. siyang totoo lamang. Ako si Ted Pailon. At ako naman si Jessica Soho. Ito ang Saksi! Saksi!